Okay, magandang morning po ulit mga kabaro. Again, I'm Kuya Noli. Back to pot session naman po tayo ngayon about basic Excel programming pa rin po. Sa ngayon po, may lang po yung gagawin kong pot session. Very basic lang din po ito. Ang topic po natin ngayon about basic Excel programming is itong Trigo function tayo ngayon. Doon po sa mga second mate o third mate na gumagawa ng program about navigation, diyan po involved yung Trigo function. So, nung nakaraan, ang subject matter natin o topic natin is about itong this box. So, ngayon naman, about Trigo. Kagaya na sinasabi ko po sa barko, sa mga kasama ko, mas madali ang trabaho ng chief mate kumpara sa trabaho ng second mate kung tutusin. Kasi sa chief mate, ang calculation plus minus lang, no? 4 major operations. Pero pagdating sa third mate, second mate, yung sailing or navigation, paggawa ng sailing plan is maraming function ang gagamitin mo lang. Isa na nga po doon yung Trigo. Okay? Sa example natin, gamitin natin yung Trigo, no? Let's say this is 30 degrees. Ilan ang sine, equivalent sine 30 degrees? Okay? Ang common, start tayo. Pakita ko sa inyo no, kung bakit minsan hindi na malabas yung tamang result ng Trigo when it comes to Excel. Okay. So, itong given po. Okay. Given is 30 degrees. So, kukunin daw natin ang sine 30 degrees. No? Sine 30 degrees. Okay. Kapag diniretso po natin yan, ito, gagawa tayo ng formula dito. Okay. Yan. Equals sine, no? Okay. Punta tayo dito sa formula mismo. Okay. Ito po. Punta tayo ng math or Trigo. Ito. Sa math or Trigo, scroll down natin. Okay. Nasa ng sine. S, second, sine. Sine or cosine. Okay, sine, 30 degrees. So, sabi dito sine, okay, number is the angle in, sabi dito, okay. Diretso natin 30 degrees ito. Sine 30 degrees. Ang result niya po is, kung titingnan niyo po, ang result niya is 0.98. Okay? Pero kung tutusin, ang value ng 30 degrees sine is what? 30 degrees sine is 0.5. Okay? So kapag diniretso po natin siya, sine 30 degrees dito sa Excel, mali po ang result. Okay? So, ang result po, ang proper po raw is, paano palalabasin yung proper na answer? Okay, pakita ko sa inyo. Equal sine. Okay, balik natin. Para makita ninyo yung formula builder. Balik ulit tayo. Okay. Ito po, nasa gilid yung formula builder, no? Sa iba po, dito sa iba, nakikita nyo na dito yan.
dito sa ibang klase ng Excel natin sa gilid. Eh. So, ang sabi niya po rito, ito tong number is the angle in radians for which you want the sign. So, degrees times pi r, okay, over 180 equals radian. So, ang gagawin nito na lang po natin ganito. Degrees, 30 degrees, palalabasan natin yung 0.5. So, para hindi na tayo pi r na yan, ganito na lang gagawin natin. Okay. Ayan. Dito, magsingit tayo ng radians. Okay. Ayan. Kung mapapansin niyo, gentlemen, okay, lakihan pala natin yung view. Gawin natin ito. Ayan. Kung mapapansin po ninyo, no, ayan, 0.5 na siya. Ang proper na formula po, radians muna, tapos sine. So, radians, 30 degrees, then convert siya ng sine. So, ganyan po ang pagkuha ng sine, 30 degrees. Okay po. Yun pa, kasi ang Excel po, naka-radians po siya. Yun ang pagkakaintindi ko. No? So, yan po ang proper. Kung titingnan yung calculator natin kanina, sa calculator is 30 degrees sine 0.5. Okay po. Okay. So para screenshot na lang po ninyo kung paano ko ginawa. Screenshot na lang po ninyo. Yan po yung formula, no? Okay. Yung 30 degrees, yan po yung 30 degrees. Yung C2. Cell number C2. Yan po yung formula. Okay. Cosine, ganon din po. Okay. Pag-convert ng pag-convert ng second, atan or asec or assign ang gagamitin po ninyo. No? Ano po ba yun? Nasaan po ba yun? Yung mission, sa formula natin, shift sine, shift cosine, ang gagamitin nyo ron is itong formula. Ayan. Formula, math. Ito, atan. Assign. Okay? Ayan. Yan po ang gagamitin ninyo. Okay? Or acos. Inverse cosine. Ganyan. So po. Yan po. Sample ng program ko. Meron ako ginawang program before ng second mate o third mate ako yung sa sailing plan. Pero sa panahon ngayon na hindi marami na tayo apps, no? Yun lang ang sa akin na kung paano gamitin o i-apply ang sine, cosine o trigonometric function dito sa Excel. Okay po. So, yan lang po sa ngayon, gentlemen. I wish meron akong konting na-share sa inyo how the trigonometric function works in Excel. Okay po. Kung meron kayong questions or suggestions para sa video tutorial na magawan, try nyo lang pong mag-comment or leave lang ng message. Okay po. Again, gentlemen, thank you very much and I wish you learn something. This is Kuya Noli.
God bless and may your dreams come true. Good day and thank you. Okay, thank you again.